Dumaan muna kami dito sa isang napakatarik na daan dito kung saan ay kung kayo po mga ka-adventure ay pupunta dito ay advice ko po sa inyo na magdoble ingat po kayo dahil sobrang napakatarik po na daan na ito. Saan tayo pulutin dito? Aba, saan tayo pulutin? Dito tayo Ang mamaya. napaka, ano pala yan? Palusong. Ayaw mag-pray, no? Magalat. So ito na nga mga ka-adventure dahil sa sobrang palusong yung lugar na ito, kung kaya yung dalawa kong kasama ay pinababa ko na lang at pinaglakad ko na lang sila, tapos tag-solo na lang ako dito magmotor. At syempre nagpakuha na rin tayo sa ating kasama dito na videohan niya ako, tinatakbo ko itong palusong na bahagi ng lugar na ito dito bago natin marating yung sinasabing Batong Buaya River.